na patay yung hamon ko. Bata wala. Pero masama-sama ka lang. So ito mga Ajino, kasi uso sa Sabong International to, puro tala. So yan. Kung sa ano mga Ajia, kunyari ito yung box, no? Pagkuha natin sa gagamba ng ganito, kunyari ito. Ito yung wala. Kinuha ng ganyan. Bantayan nyo na kagad sa kamay pa lang nung referee. Tignan nyo na kung okay yung galaw niya, ganyan. Yan. Kung mabalbon ba siya, makapal ba siya. Tapos pag-akyat ng stick yan, ganyan. Tignan nyo na kagad. Kasi pa-puncher pa nila yun. Yung iba na may ginaganon-ganon pa sila. Tignan nyo na kagad kung alerto siya. So okay naman siya no, sa galaw. Okay naman siya. Yung liksi niya, medyo okay naman. Kasi titignan nyo naman sunod dyan, yung isa naman. So kunyari, paglabas sa kaha, ganito. Ganyan siya. Okay naman, maliksi din siya. Pero mapapansin nyo na kagad yun. Sa unang tingin nyo mga Aji, nakikita nyo na kagad yung malaki sa kamaliit. No? Unang tingin pa lang, kita nyo na kagad yun. So dito, mapapansin nyo na kagad yun. Kasi maano naman sa utak nyo yan mga Aji. Isipin mo na kagad na malaki yung isa, maliit yung isa. Mapapansin nyo na kagad yan. So yan o, ito ipagtabi natin ng konti. Malaki yung kalaban ng tala dyan. Pero yung consideration nga na sinasabi ko, itong mahirap gawin. Kasi pag makapit yung tala, kunwari pinuncher-puncher to, ganyan ng stick, ganyan. Tapos nag-alert siya, nag-pick, tinaas yung paa niya. Tapos mas mabilis siya dito, magandang bigayan to. Kasi nga, medyo malaki to. Ito naman, maliksi. Pero kung ako magtataya dun mga Aji, no? Kung ako tataya dun ako sa maliksi na maliit. Kaysa dun sa malaki. Yun lagi ang idea ko dun. So titignan natin mga Aji kung papatok ba yung idea natin na ganun, no? So okay pa rin yung galaw. Mas malaki tong nasa itong dilaw, mas maliit yung tala. So titignan natin, no? Ang pili ko dito mga Aji sa tala ako. So titignan natin kung kasi marami doon napapansin nyo, malaki talaga yung layo ng sizing nila. Pero ganun pa man, tignan natin. Dito ako sa tala. Try natin. So yun mga Aji, napansin nyo, kahit medyo malaki to ito. Medyo malaki to dahil makapit yung tala, no? Sa tala tayo. So tignan pa natin, may isa pa. So nabigyan na ng isang puntos ang ating bandang meron dyan, ha? Nakascore po, ha? Tinadyakan sinipa, ha? Tinadyakan at sinipa po, ha? So tignan natin yung tala natin, no? So isa pa. Baka tsumamba lang. So yun talaga mga Aji. Medyo malakas yung sipa nung tala. Yun nga, ganun ako sumipat kilatis, no? Yung tingin ko mga Aji, ganun. So kahit medyo mas maliit siya, kung yung fresh naman, yung liksi niya ganito, tapos nagpipik siya, no? Yung pinapuncher nila, alerto siya, dun na ako sa maliit. So yun yung sinasabi ko sa inyo. Katulad naman yung isa kanina, ayan, no? Maliit talaga siya, no? Pero yung galaw niya maganda. And kung nagpipik naman siya doon sa puncher, tumataas yung paa niya, gusto niyang umamba, ibig sabihin nun, ready siyang lumaban, no? Lalaban siya. Yun ang first indication doon. Ito naman mga Aji, okay din yung galaw niya kanina. Pero, yun nga, sabi ko sa inyo, mas makapit yun. Ito naman, medyo mas magaan ang galawan na ito. Okay din naman yung galaw niya, pero mas magaan siya, no? Kasi nakikita niyo naman sa stick, kahit naglalakad siya mga Aji, bukang-buka yung mga paa niya, ganun yung lakad niya, ganun. So, yun lang, no? Sana nakatulong ako. Tips lang to sa inyo kung paano manalo doon sa Sabong International, no? Saka paminsan mga Aji, kung ano yung unang instinct nyo, yun na yun. So, huwag nyong masyadong pinag-iisip kasi mas lalo kayong mahirapan manalo. So, yan, no? So, yan yung gagamba natin dalawa. So,
So, ganun lang mga Aji. Again, ako po si Gagambino. Maraming salamat sa panonood, no? So, sana may nabigay akong tips sa inyo. So, yun lang. So, sa mga hindi pa nakatalpak dyan mga Aji, no? Yung lucky link natin is nasa comment section. So, ako sa inyo mga Aji, binigyan ko naman kayo ng pointers, may idea kayo. So, register na kayo. Pagtapos nyo mag-register, yung link nasa baba, nandyan din yung app. Pagkatapos nyo mag-register, pumunta kayo sa app. Then, mag-send kayo ng any amount sa any GCash number na nandyan. Tapos, within 15 to 30 minutes mga Aji, nasa sa inyo na yung credits nyo. Pwede na kayong pumalpak. Minimum bet natin 100, minimum cash in natin is 200, no? So, good luck dyan sa mga talpekero nating solid dyan, no? So, sipat kilatis lang, ha? Iwasan natin na sipat kilatis lang para iwas silat mga Kaji. So, yun lang. God bless sa inyong lahat and good luck po, good luck.